Magandang araw mga kabarks. So, ang araw na to, gagawa tayo ng tutorial kung paano gumawa ng garlic chili paste. So, ang mga ingredients ay nakikita nyo, nasa harapan nyo na. Ang kailangan lang natin ay bawang, garlic, onion or sibuyas, at sili or chili, at peppercorns, yung mga yan. So, ang first thing natin gagawin is tatanggalin natin itong mga stalks ng pepper o ng sili, chili. Tanggalin natin mga yan. Okay, kabarks, ito na, ang bawang naman ang susunod nating pagkasan. So, gawin muna natin, hiwa-hiwalayin muna natin ito. Hiwalayin muna natin. Tanggalin lang natin ito, matigas na ito. Kailangan lang natin gawin dyan is tinang natin ng kutsilyo. Ayan. Gagawin lang natin is alugin lang natin malakas. Wala. Maalis na siya sa shells niya. Tewalay na siya. Alright mga kabarks. Yung sibuyas naman. So yung sibuyas, madali lang. Tanggalin lang natin yung dulo. Kabilaan dulo lang. Yan. Tapos ready to cut up na siya. Okay mga kabarks, optional pala, pwede nating slice ng maninipis itong itong bawang, tapos i-chop natin siya ng fine, or gagamitan mo ng food processor pag meron kayo. Since meron akong food processor, yun na ang gagamitin ko para dito. Same sa may sa may sibuyas. So ganyan kaliliit dapat ang chop niya para sa bawang kung hindi kayo gagamit. So we're back mga kabarks. Ito, niready ko na yung food processor. Nilagay ko na rin pala yung paminta o yung peppercorn dito. So ang gagawin na lang natin is ilalagay na lang natin yung mga ingredients. I-add na natin mga kabarks ang oil. So mga barks, nilagyan na natin yung oil, takpan na natin.
natin tong food processor. Mga kabarks, so ayan na siya, ready na siya to be cooked. Okay mga barks, ilagay na natin sa kalan ang ating finished process na chili garlic. Ayan na siya mga barks. Yan lang natin siyang uminit at maluto dyan. So ayan mga box, luto na siya. After 35 minutes kung niluluto. Kung makapansin nyo pati yung bawang, medyo nag-crispy na siya. Nag-evaporate na kasi yung tubig ng sili. So ready na siya, i-transfer sa lalagyan ng jar o kung ano gusto nyo ilagay. So ayan mga box. So mga kabarks, ngayong luto na, ilipat na lang natin siya ng lalagyanan. Ayan, lutong-luto na siya mga kabarks. Wow, ang sarap! Maraming salamat sa panonood mga kabarks. Sana may natutunan kayo sa video ito. And please like and subscribe. And hit that notification bell para sa mga susunod ko pang mga video. Alright, see you mga barks.